Yo, what's up mga ka-team? Good morning. Di na natin patatagalin to. Wala nang intro. Motorin na natin to. At yun ang dito tayo ngayon sa kahabaan ng Commonwealth, kung saan pupunta tayo kung saan kasama ko ngayon ang aking asawa. Backride ko siya ngayon at titingnan namin kung saan tayo pwedeng makarating o makalusot. Unang destination namin, itatry namin pumunta ng Marilaque. So as per mga tropa, kailangan lang natin ng medical certificate or nagpapatunay na nagpa-test tayo, no? So meron naman kaming dala pareho, nakapagpa rapid test, antigen test naman kami. Kaya itatry natin kung kaya natin makalusot papuntang Jariels. Medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakapunta ng Jariels, kaya talagang ito yung first ride namin together, no, ng asawa ko. Kaya mamaya antabayanan nyo kung saan tayo makakarating mga ka-team. Dito sa Marilaque Highway mga ka-team, marami nagbabike dito. Kaya kung mapapansin nyo yung balita nung nakaraan, merong na-aksidenteng siklista, nabangga ng motor. Kaya nga lang, kapag ka nandito kayo, itong Marilaque Highway, hindi talaga to karerahan o hindi to racetrack, diba? Short the road tayo sa mga siklistang katulad ng mga yan, nagpumapadyak paakyat, diba? Hindi natin alam sila mabagal. Ikaw kukurba ng 120, 100 o 90. So maaaring masalpok mo sila, walang kalaban-laban yung mga yan. Ang mamahal pa nung bike niyan kaysa sa motor natin, diba? May katulad niyan, may mga siklista tayong kapatid dyan sa gilid. Hindi mo naman pwedeng sabihin dyan sila sa bato, dahil syempre gagamit din sila ng kalsada. Karapatan nila yan, diba? Lahat tayo dito may karapatan namang gumamit. Yun nga lang, dapat ayusin natin yung pagdaan, dahil napakarami talagang siklista rito. Nung araw talagang maraming nagmumotor nung wala pang pandemic. Makapal to pagdating ng Sabado tsaka Linggo. Ngayon marami ng checkpoint, maraming chine-check, maraming, diba? Kaya sobrang higpit dito ngayon pagka papunta ka ng Jariels. Wow. Sarap. Tukati, Mamaw.
33. Sir, morning. Saan punta? Sa Jariel sana, sir. Ha? Bulaluan, Jariel. Wala kayong magkasamang motor? Sir, dalawa lang. Ayan. May daw certificate dito sa individual. Meron po. Yung antigen, sir. Antigen, ano, yung semi-swab. Baba ka mo. Cafe Caterina. Magkakape tayo rito. Dito yung entrance. Luwi ko pag ano. Ha? Hindi nakita na wala akong ito. Kapit dito tumoy. Ito lang kagandahan sa NMAX mga kaitim eh. Ayan o, may stretch mo yung paa mo pag medyo matagal na biyahe, diba? Tsaka pag preno ka, hindi ka susubsub sa manibela mo. Kaya mong i-control yung preno mo. Yung katawan mo pala, kaya mong magkakaroon ka ng stopper sa paa mo. Ayan o, diba? Yun ang kagandahan sa NMAX. Dahil talagang makaka-relax ka. Taas mo pa yung paa mo. Kaya pa. Big sila ng BS ko kaya abot yan eh. Ang lamig dito. Ang lamig. Grabe mga kaitim. Ang lamig dito sa taas. Tapos kala mo uulan oh. Makulimlim siya. Maambon. Dito na yata tayo mag-iiwan tayo ng ano. Dito na yata tayo mag-iiwan tayo ng Sir, morning. Sir, sa ano, Jarius Peak kakain lang. May medical po. Meron po. Sige po, okay na. Kakain lang. Thank you, sir. Ayos. Ayun na. Tinanong kung may medical tayo. Sabi ko meron. Pinapasok tayo kaagad. So, cooperate lang tayo pag may mga ganyan checkpoint kasi hindi naman para sa kanila lang yung para sa atin yun, di ba? At least yung mga tao rito na mapayapang nakatira, sigurado sila na, di ba? Hindi sila mapapasukan ng COVID dito sa lugar nila. Kaya, salute dun sa mga bantay, no? Mga nagbabantay sa atin dito bago pumasok ng Jarius Peak. Marquez, dun tayo sa kabila. Doon tayo sa kabila.
Doon kasi tayo nasanay kumakain eh. Ito pala yung Marquez. Oh, di ba? Ito pala yung Marquez. Oh. Tayo ng peak. Ayun o, dun o. Shoo! Ito natin yung peak. Dito tayo. Kasi matarik dyan eh. Doon kami kumain. Ayun ang peak. Huwag lang yan, putik lang yan. Ano, kaya mo umakyat? Oo. Kaya yan. Yung nagpahirap din kasi dito, yung helmet na. Yung kapag-iwan dun eh. Hindi ka siya sa box eh. Tarik. Hingal ako. Ay. Kaya yung nagligat na natin. Putigan lang. Ako. Ano sa bato? I'm the king of the world. At yun na nga no, mga kaitim, tapos na tayong kumain doon sa Marquez Bulaluan. Sobrang nabusog. Kaya kailangan pagka kumain ka rin mabilis kasi ang lakas magsebo nung ano, nung bulalo. Pero masarap yung tapa nila, malambot. Yun, pauwi na tayo ngayon. Ulitin ko mga kaitim no, kailangan nyo lang mag-secure ng any medical certificate na kayo ay fit mag-travel. Kailangan nyo rin magpakita ng rapid test either sa blood or yung sa antigen. Mas maganda kung may swab test kayo, pero hindi siya ganun ka-required kasi PCR test lang yung pinakita namin, yung rapid, pero antigen siya, yung semi-swab. Isang ilong lang yung kinalikot. Kaya yun,
Nakapasok naman tayo, pero yun, parang quick lunch lang ginawa namin ni Mrs. Balik ulit kami sa bahay, diba? So far, papunta ka, dalawang checkpoint yung nadaanan natin. Yung una dito sa may Manukan, yung pangalawa bago mismong Bulaluhan. Tatanungin ka lang naman nila ron kung meron kang medical certificate, since alam naman nila na galing ka dito, nakalusot ka. Kaya pag sinabi mo meron, hindi na rin nila i-double check or i-counter check. Talagang okay, sige, pasok ka na, pasok na kayo, diba? Ayun na nakalagay. Oh, nature kang. Meron yata ng ano to eh. Dapat yata naka-register ka dito eh, no? Meron to. May parking to, dito lang to, tapos ano? Tapos alam ko hindi, medyo mataas yata, sa taas pa yata. Tingnan natin kung makakakit tayo. Ngayon, try natin mga kaitim magpunta ng Mount Coolys. Nakikita ko to sa ano eh, dun sa vlog ni, sino yung nag-vlog dun? Yung artista, yung singer. Nagpunta sila dito pero hindi ko sigurado kung makakadiretso papunta talaga dun gamit yung motor. Pero alam ko may lalakarin pa eh, mahaba pa yung lalakarin pa akyat eh. Yata ayo. Wow.
Naging pang rough road yung motor natin ah. Wow, dahan-dahan lang rough road. Kawawa naman si Blackie. Eto, di ba? Ridge. Ba't pala nauna tayo dyan, no? Hindi ko kasi nakita kanina eh. Tingnan natin. Yan mga kaitim mo. Yan yung makikita natin doon kung makakapasok tayo. Bridges and Clouds Nature Camp. Ha? Natin. Meron yan. Tayo. Saan ba yung ano? Parking ito? Saan parking sir? Kabila? Baba ka na. Tag lang ako. Kaya dun sa mga magjowa, di ba, yung mga nanliligaw pala, pwede kayo dyan. Pwede kayo dyan. Ayun, may sinasabi ko sa'yo. Sumigas tuhod ko. Pag akyat, tas nung nagpahinga tayo, naramdaman ko kagad eh. Parang naubos yung bulalo na kinain natin. Natunaw agad yung tinang gasolinahan dito. Ito kasi pwedeng mag-parking daw dito dahil walang parkingan sa taas. Yung mga may sakyan hanggang dito lang pumapark. Tapos magta-tricycle ka na, paakyat.
Alright. Ito, totoo na to mga kaitim. Uwi na talaga tayo. Dahil kawawa naman si doggy natin doon, si Coffee. So we are now leaving checkpoint. Ayan, may mga sinasala yung ano, mga papasok. Pag walang medical certificate, balik. Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng dumaan. So ito yung kung tawagin nila manukan. Kasi daming manok dyan, no? Kaya maraming riders, yan, hanggang dito na lang. Picture picture. Iba kakain. Kumakain dyan, may kainan dito. Pag di nakatuloy doon, hanggang dito lang sila. At yun na nga, no, dito na natin tatapusin ang ating isang makabuluhang ride kasama ang aking misis. Ayan. At naway nasiyahan kayo sa mga nakita nyo sa aming short ride or quick ride. At sa mga tanong, kapag may mga questions kayo regarding sa travel, huwag kayong mahiya, tanong nyo kami, message nyo kami dito sa YouTube link namin. At huwag nyo kakalimutan syempre i-like, mag-comment at i-subscribe nyo na rin, diba? Para mas swertein ang buong taon nyo.